Okay, so welcome to Level 12, Lecture number 3. So, before tayo mag-start sa lesson na to, so you have to make sure na naintindihan nyo lahat ng natutunan nyo sa lecture numbers 1 and 2. Okay, kasi kung medyo may portion na malabo doon, so I suggest na reviewin nyo muna yon before proceeding to this part para mas maintindihan nyo mabuti yung lesson. Okay, so this lesson will discuss about Napier's first rule. So, sa Napier's first rules, meron tayong dalawang Napier's rule na ginagamit sa pag-solve ng right spherical triangles. So, yun yung first rule and second rule. So, ginagamitan ng Napier's pi ang Napier's rules. So, kaya sinabi ko kanina na very important na na-master nyo muna yung lecture number 2 kasi gagamitin nyo yun dito sa lecture number 3. So, kailangan na na-master mo ng paggawa ng Napier's pi bago mo pag-aralan ang Napier's rules. Now, sa pagsosolve ng right spherical triangles, kailangan i-derive ang formula na gagamitin using Napier's rule and the Napier's pi. Kaya very important na yung gagawin nating Napier's pi is accurate. Kasi kapag mali yun, mali na yung makukuha natin na equations na ma-derive natin from the wrong diagram of the Napier's pi. So, in Napier's rule, you will encounter the following terms. So, you will encounter the middle part, the opposite parts, and the adjacent parts. So, mga parts na to ay makikita sa Napier's pi. Now, ang tanong, ano ba yung middle part, ano yung opposite, and ano yung adjacent? So, as we progress, malalaman nyo yan kung ano yung mga parts na yan. Usually, malalaman nyo ito kapag tumitingin na kayo ng given dun sa problem, and then i-compare nyo siya dun sa Napier's pi. Now, anong sinasabi dun sa Napier's first rule? So, it says that the sine of a middle part is equal to the product of the cosines of the opposite parts. So, para mas madali nating tandaan, okay, ang keywords lang natin dito is sine, middle part, and then cosine, opposite parts. So, this means na kapag kinukuha natin yung trigonometric function na gagamitin natin for the middle part, ang parati natin ginagamit is yung sine. Okay? And then, kapag sa opposite parts naman, ang parati natin ginagamit na trigonometric function is yung cosine. Now, tandaan natin na sa Napier's first rule, yung sine ng middle part is just equal to the product. Okay, product of the cosines of the opposite parts. Okay, so para mas ma-visualize natin to, let's look further. Okay, so sa tandaan din natin na sa pag-derive ng formula, kailangan natin tandaan yung mga co-functions. So kung aalala nyo, di ba meron tayong mga bars? Okay, so dito papasok yun. Now, for example, dito, ang mga co-functions natin, ganito siya nag-work. Yung sine theta, equivalent din siya sa cosine of 90 degrees minus theta. Yung cosine theta is also equal to the value of sine 90 minus theta. And then yung tangent theta, that is equal also to the cotangent of 90 minus theta. Okay, so ano ibig sabihin nito? Actually, pwede nyo itong i-try sa calculator eh. So for example, yung sine ng 30 degrees, pag kinalculate nyo, pag ginamit nyo yung calculator nyo, equivalent din siya sa cosine ng, so 90 minus 30 is 60. 60 degrees. So, sine 30 is also equal to cosine 60 degrees. So, you can go ahead and check your calculator. Parehas lang yung value nun. Okay? So, ito yung tinatawag natin ng mga co-functions. So, para mas madaling tandaan, ito yung magkakapartner natin. So, sine and cosine, and then tangent and cotangent. Okay, so for example, okay, kung ito yung Napier's pi natin, okay, ang given na middle part ay side AB. Okay, so kunwari AB ang middle part. Ang opposite parts natin, pag sinabi nating opposite parts, yung side na hindi katabi ng AB. Ano ba yung sides na hindi katabi ng AB? Yun yung sides AC and BC. So, tawag sa kanila opposite parts. Okay, basta hindi katabi, ang tawag ay opposite parts. Now, sa Napier's first rule, again, ang sabi, the sine of the middle part is equal to the product of the cosines of the
opposite parts. Okay, so kung isusulat natin yung equation niya, ito na yan, oh. Sine of the middle part, so sine AB bar is equal to the product. Okay, so multiply natin yung dalawa. Cosines of the opposite part, so cosine AC and cosine BC. Okay. Now, kung mapapansin nyo, meron tayong bar dito. Okay. Usually, ang goal natin sa pag-simplify ng equation, tinatanggal natin yung part na may bar. Okay, so, paano natin gagawin yon? Okay, so, kailangan nating malis ang bar sa AB. So, dahil alam natin na AB bar is equal to 90 degrees minus AB. Okay, pwede natin gamitin ang cofunction ng sine. So, yun yung pinakita ko sa inyo kanina. So, ano ulit ang cofunction ng sine? Ang cofunction ng sine is cosine. Kaya ito, yung sine 90 degrees minus AB, okay, that is equal actually to cosine of AB. So, di ba kanina sabi natin, si AB is 90 degrees minus AB. Okay? Now, kung substitute natin siya sa equation, ganito magiging itsura niya. Okay, so, ito yung original. So, sine AB bar is equal to cosine AC times cosine BC. Gagawin natin, tatanggalin natin yung bar, and then yung sine, papalitan na natin ng cosine. Ayan. So, kung papansin nyo, ito lang yung binago natin. Okay, etong dalawa, retain lang to. Bakit to retain? Kasi wala naman siyang bar. So, ang binabago lang natin sa equations, yung ginagamitan lang natin ng may cofunctions, ay yung bar lang. Okay, basta mayroong bar. Okay, so, let's look at another example. Okay, so for example, ang given na middle part ay side AC. Okay, para ito yung middle part mo. Okay, so ang opposite parts natin, yung dalawang parts na hindi katabi ni AC. Ano ba yung hindi katabi? Yun yung AB at saka yung B. Okay, so sila yung opposite parts. Okay, now let's try to derive Napier's first rule based on this. Okay, so again, ang sabi sa Napier's first rule, the sine of the middle part is equal to the product of the cosines of the opposite parts. Okay, so pag isusulat natin siya, so sine AC equals cosine of AB bar cosine B bar. So again, napapansin nyo may bar. Okay? So babaguhin natin to. Okay, so katulad na bagay ko kanina, kailangan maalis sa equation ang bars. So since we know that AB bar is equal to 90 degrees minus AB, and then B bar is also equal to 90 degrees minus B. So, pwede natin gamitin ang cofunction ng cosine. So, ano ba yung cofunction ng cosine? Siya ay sine. Kaya, yung cosine 90 degrees minus AB, magiging cosine AB. And then, yung cosine of 90 degrees minus B, magiging sine B. Okay, so, in short, gagawin lang nating sine ng cosine at aalisin ang bar sa AB and B. Okay, kaya ang original equation natin na sine AC equals cosine A bar, cosine B bar, magiging ganito na siya. Yan. So, yung cosine, gagawing sine. Yung bar, tatanggalin sa AB. Yung cosine, magiging sine. Yung bar, tatanggalin sa B. Yan. So, ito na yung final equation natin. So, sine AC equals sine AB sine B. Bakit hindi ito ginalaw, itong sine AC? Kasi, wala namang bar yung AC. So, tandaan, ang kailangan lang nating baguhin sa equations ay ang mga terms na may bar. So, kung wala siyang bar, huwag niyo siyang gagalawin. Okay, so let's try another example. Okay, so this time, kayo naman yung gumawa. So, try yung mag-derive ng formula ng Napier's rule. First rule, kung ang given na middle part ay BC. Okay, so BC siya. So, kung ito ay ang middle parts, ibig sabihin yung sides o yung parts na hindi niya katabi, yun ang inyong opposite parts. Okay, so, pause nyo muna tong video na to and then try to answer this on your own. Then, kapag meron na kayong sagot, tsaka nyo i-resume yung play para malaman nyo kung ano yung sagot.
Okay, so this is our answer. So, doon sa given natin, so kung ang middle part natin ay BC, ibig sabihin, yung opposite parts natin, si AB bar at saka si A. Okay, so, pag sinulat natin yung first rule, in terms of an equation, so that becomes sine BC equals cosine A bar, cosine AB. So, kung babaguhin natin to, again, ang goal is tanggalin ang mga bars, and then gagamit tayo ng cofunction. So, cofunction of cosine is sine. Tatanggalin natin yung bar sa A. Cofunction of cosine here is again sine. Tatanggalin natin yung bar. Kaya dito magiging AB na lang. So, the final answer is sine BC equals sine A, sine AB.